Alright guys, welcome back sa ating channel. It's StreetBike Moto Vlog. Ngayon guys, is dumating na yung nag-order kasi ako ng Kickstarter guys. Galing sa Shopee, GNT. Maraming salamat sa GNT Express at sa Shopee. At syempre sa seller. Alis ka dyan. Anak ko guys. So ngayon, ang gagawin natin syempre is as usual, bubuksan natin and titingnan natin kung okay ba ang napili nating produkto. Cash on delivery. Pero bago ang lahat, please subscribe sa ating channel StreetBike Moto Vlog. Click the bell icon, share and comment, like. Right. Alright guys, ito na yung kuan. Ano to? Yung in-order natin, so bubuksan na natin. Yan. No mercy. Ito na guys. So, okay yung pagkabalot. So, tanggalin muna natin itong scotch tape. Sandali lang guys. Yan. Carbon load eh. Yan. Bubunutin natin kung makakaya ba. Hindi. Nabuto ba yun? Grabe guys, ang tibay. Hindi talaga matanggal. Ito. So, ito pala siya. Ayan. Wow. Ito na guys, yung Kickstarter Gold. Iwan ko lang guys kung yayamanin ba talaga to ha, pero sa akin is okay naman siya. So ito yung tatapakan mo guys, papasok mo siya dito. Ganyan, papasok siya dito. So okay. Ngayon gagawin natin is i-install natin siya sa ating motor. Kasi guys, kung mapapansin nyo guys, yung crank ko is baluktot. Kasi, nabaluktot to guys kasi ginamit ko nung nakarereset ako dito eh. Sasabit kasi ito pag hindi, kasi ang forma niya ganyan, sasabit yan pag hindi mo binaluktot. So ngayon, nadadamit yung size dito. Ngayon, patanggalin ko muna. Guys, super easy. Pasok agad kasi may oil na eh. So guys, ilalagay na natin to sa ating Raider 150 carb and ingatan nyo guys, baka mawala yung pintura nya. Yan, ganito pala tama ba ito? Tama. Sulit na bakal talaga ito guys.
minutes only. Minutes. Guys, okay guys. Tama na to. Ride safe. See you on the road.